So, hi friends! Magandang buhay. Meron po tayong unboxing. Rechargeable mobile pumping device. Ito malaki may itutulong nito sa atin. See? Ayan. Ito yan friends. Pareho lang diba? O, pareho lang. So, binuksan ko na siya. Ayun na siya. Chinarge ko na siya doon sa ito charger to ng mobile. Yun ang pwedeng i-charge natin dito. See, ito na siya. Chinarge ko na siya. Kaya, ang pangalan niya ay Rechargeable Mobile Pumping Device. Kasi nga, yung charger, ang pwedeng gamitin ay yung sa mobile phone. Samsung. Pwede yan. Look. So, chinarge muna natin. Ito pa yung iba niyang accessories. May hose. So, hindi kasama yung charger. Kasi nga, pwede naman siya sa mga mobile phone. Okay, let's try kung pwede na itong gamitin. Siyempre, dadalhin natin ito sa kusina natin to friends gagamitin. Ayan, dito yan. So, meron naman kami friends, water dispenser, ayan. Pero unboxing to, at para to dito. Kaya, try natin to, if it's working. Pwede to sa mga picnic. Ayan siya friends. So, ito yung iba pa niyang parts. Wait. I-assemble natin ha. So, dito natin yung ilalagay. Dito yung friends. So, kita nyo ba? Ay, hindi. Ito pala yun. Sorry naman. Ito pala yun. Yan ang i-connect natin dito. Teka lang. Ang hirap kasi pag may hawak ng phone. Ah, dito pala to. Dito pala to. Okay. So, ayun na. Nagets ko na, friends. So, ito pala. Dito pala yan. See? Dito pala yan, friends. Look. At itong hose. Dito yan, oh. Dito yan, friends, ang hose. See? Kita niyo ba? Ayan. Alright. So, ganun lang kadali mag-assemble. Ilalagay na natin siya dito. Pasok natin yan, friends. Alright. Sa tubig. And then, ayun na.
See? So, i-try natin dito sa bottled. Paano to? Wala, paano ko to hahawakan? Alright, ganito pala. Diskarte lang yan. So, yun yung baso. Ayun, friends, kita nyo? Diba? Hindi na kayo magpapump. Tumitigil. So, legit to friends. Look at that. Legit. Marami tayong pupunuin. Sa oras yan, kung lahat yan, i-video ko pa. So, nakita nyo na friends, legit yung ating item. So, makakatulong to. Rechargeable mobile pumping device. Napaka-portable pa. So, yun lang friends. Thank you so much.